Hi everyone, welcome back to my channel. It's Claud. So for today's vlog, I'm gonna share to all of you what I got from YesStyle. So without further ado, let's get started. So, ito yung pinadala ng YesStyle box shop. Ayan. Nabuksan ko na siya actually. Hindi ko na naintay i-unboxing sa inyo. The first one that I got from YesStyle, this top. It's a crisscross top. Yung alam niyo na e-X sa tiyantong tali. Ayan. So, ito yung picture. Pakita ko na lang. Hindi ko na pala siya guys susuot ha. Ito na lang din yung picture ko nung suot ko siya. Ayan. By the way, small yung size niya. Ito yung pinakagusto ko, yung mga fit. Yung ganun, yung fit siya. Yung fit yung crop top. Ayoko ng mga loose. So, yun. Small yung size na kinuha ko. Second one that I got from YesStyle. This one. This belt. Ayan. Hindi lang siya belt na meron siyang wallet. Napakita ko na kung paano siya isuot. Ito siya sa picture. Ayan. Diba? Ito ba? Tapos, papaya. Ayan. Ang klase niya pag nakasuot. Pwede siya i-partner kahit saan. And I really love this one. Especially, diba, sa mga loose dress nyo. Ayan. Pwede itong belt. Hindi ko alam kung mahina yung boss ko. So, next na nakuha ko sa YesStyle. This 3CE Velvet Lip Tint. Ayan. In the shade of Taupe. Yan. Papakita ko na lang din yung swatch para makita nyo. Actually, like ko tong color to kasi it's like a reddish brown. Yan. Isa-swatch ko na lang siya dito. I don't know kung nabibigyan ng justice ng camera, but yeah. It's a reddish brown. I really like reddish brown color ng lipstick. Alam mo, parang siyang lakas maka-vampire ng lipstick. Sobrang favorite ko ng mga parang vampire na color ng lipstick. Yeah. I love this one. And of course, ito yung pinaka-excited akong gamitin. Kasi napapanood ko sa mga YouTuber na sila Miss Anna, kahit talagang hinuhulugay nila tong Kiss Me Heroine Mascara. Sobrang, di ba, hinuhulugay ng mga YouTuber. So, yeah. Ang kinuha ko is Long and Curl Mascara. So, excited akong gamitin. Hindi ko pa siya guys natatry. So, ayun. Pakita natin yung picture ko niya. Patay ko na gusto magkaroon nito kasi nga lang medyo pricey siya. Ayan siya. Ayan. I'm really excited to try this. So, yeah. So, next. So, yung guys, mga nauna ay yung ginamit ko sa voucher na binigay sa akin ng YesStyle. Yung 4 na yun. Pero, may mga pa-freebies ang YesStyle. At may mga pa-daily gift sila. So, meron pa. So, ang nakuha ko sa daily gift nila, itong makeup blender. Hindi lang isa, no? Pero 4. Sobrang cute. Tsaka ang lambot niya. Color pink. Mga pinks. Iba-iba siya ng shape. Grabe. Nagpa-plan talaga ako mamili nito. Kaso, puti na lang yung daily gift ng YesStyle. Kasi nung una, ang daily gift niya is a t-shirt na crop top na t-shirt. Parang may gano'n na rin akong style. So, buti na lang kinabukasan. Ito na yung daily free gift nila. So, ayan, dun ko na check out. I really like this one. And of course, may kasama yung freebies din silang, hindi ko alam tawag dito. Corset. Sorry, hindi ko alam siya banggitin. It's a black snail collagen cream. So, ayan, may freebies silang ganon. And of course, so meron din silang sponsored product na binigay, which is Secret Key. Ayan. Secret Key brand niya is Starting Treatment Aura Mist. So, pang mga mist. I love mist. Hindi pwedeng hindi mawala sa akin yung mist. Lagi akong may mist. And basahin ko sa inyo yung kanyang info. It has 7 skincare benefits, including moisturizing, tightening, brightening, improving signs of aging, soothing, improving skin texture, and antioxidation. Okay, direction. Please shake before you use the product. Spray 20 to 30 cm apart and tap into your face. You can use the product when your makeup on. Let's try. So, ito yung kanyang itsura. Ang cute ng packaging niya. Anong tawag dito? Frosted glass packaging, I don't know. So, spray natin siya ng 20 to 30 cm daw.
then patuyuin lang natin. So, yan guys, tuyo na. Actually, nung in-spray ko siya, nung unang spray ko, hindi ko nagustuhan yung amoy niya kasi para siyang may amoy. Tapos, nung tumagal, mabango, bumango siya, ganun. Ewan ko for me lang yun, medyo kasi sensitive yung pang-amoy ko. So, yeah. But I like this. Tapos, yung skin ko, okay na kasi parang naka-powder yung face ko. Feel ko, para siyang, alam niyo yun, pakinis siya sa face. Actually, parang na-refresh ka ulit. So, yeah. It's a secret. And of course, bago pala matapos, gusto pala din i-share sa inyo guys na please use my code CLAUD14, diba? Para to get 10% off. Kahit na influencer man kayo or hindi, diba? Sayang din yun. So, yun. So, that's it. There you have it, guys. I hope you enjoy my vlog. And please don't forget to subscribe, like, comment, share to my YouTube channel. And please follow me on TikTok, Claudine Panganiban, and my Instagram account, Claud Panganiban. So, thank you so much for watching and see you in the next vlog. Bye!